Magandang magabi mga kaibigan, kababayan at mga kapatid. Isa na naman pong mahalagang isyo ang ating tatalakayan ngayong gabi. Ito po ay may kaugnayan pa rin sa panawagan ng mga estudyante ng academic break kung saan ito ay Pinalalawak nila na ang, ang kanilang demand ay hindi sila papasok sa eskwela hanggat una hindi natutulungan ng gobyerno di umano ang mga biktima ng kalamidad at hanggat hindi mapatalsik ang Pangulong Duterte. Kailan lamang pinag-usapan natin ang tungkol sa UP. Ngunit hindi lang ito itong uh, academic break na ito na panawagan ng mga estudyante kasama dito ang ilang mga pribadong unibersidad katulad ng Ateneo di Manila at itong uh, University of Santo Tomas or mas lalong kilala sa UST at na may panawagan itong mga taga-USD sa Facebook kung saan sinasabi nila that the fight is not yet over. To Missions, isa join sa KELOS protesta na gaganapin gaganap diyo manong ngayon, November 20, upang patalsikin ang ating Pangulo. Tapo na po na mga kababayan na ang kilusang ito o ang pagkilos na ito ng mga estudyante ay pinangungunahan ng mismo ng isang makabayan black congressman na si Sara Ilago ng Kabataan Party List at ng KMU itong mga organisasyon na ito ay kilalang aliado ng CPP, NPA, NDF. So, ang ibig pong sabihin nito na ang talagang nasa likod ng kilosan ng mga estudyante ay itong mga komunista pa rin. Na noong mga nakaraang araw ay ating ang kinatalakay na dapat ito ay wakasan na. So ngayon, sa gitna ng kalamidad, sa halip na makipagtulungan at makiisa ang mga estudyante nito, ay patuloy sila, lalong pinagigting nila ang kanilang mga pagkilos laban sa gobyerno upang patalsitin ang ating pangulo. Sinasamantala nila ang kahirapan ng sambayanan upang sabihin na ang lahat ng kalamidad na ito at ang kahirapan na inyong na kahirapan na dulot ng kalamidad ay kasalanan pa rin ng gobyerno sa kawalang aksyon nito sa maagap na pagtulong sa anumang pangangailangan ng mga biktima. So, ang ibig po sabihin niyan, kanilang ginagamit ang kalamidad upang udyukan ang sambayanan na lalo pong magalit sa ating Pangulo, sa gobyerno, at hanggat maaari, makiisa sa kanilang pagkilos, panawagan, na magbitew ang ating Pangulo o patalsikin ng sambayanan. Ito po ang sinasabi natin dito na sa bahagi po ng mga estudyante, ang Ateneo at ang U.S.T. ay hindi po state universities. Ito po ay pribadong universidad. At nasa ilalim po ito ng CHID bilang regulatory agency ng mga private colleges and universities. So, in other words, ang ganitong pagkilos, pagsuway sa kautusan, nasa lipay magkaroon ng klase, sila po ay nagdedeklara ng kanilang academic break at upang ang panahon na iyan ay kanilang gamitin sa mga pagkilos laban sa gobyerno at katulong o kaalyado nila ang mga organisasyon na kilala rin kaalyado ng mga ng CPP, NPA, at NDF. So nananawagan po tayo sa TID kay Popoy de Vera. Ginoong Popoy de Vera bilang chairman ng TID. Na ito po ay uh, pansinin ninyo at bigyan ng kaukulang aksyon. Kung ito ba ang ito bang kanilang pagkilos ay naayon sa batas, wala ba? malabas silang nilalabag sapagkat ang sinasabi po natin at ang paninindigan po ng sambayan ng Pilipino sa isyung ito hindi po sakop ng academic freedom ang ginagawang ito ng mga estudyante o ng mga private universities and colleges na kanilang ipanawagan ang pagbibitaw pagbibitaw sa tungkulin ng ating Pangulo sa tulong ng mga ng CPP NPE at NDF hindi po halimbawa po itong uh, Ateneo at UST kilala po natin na ito ay religious o pinatatakbo ng mga religious organizations. Dominican orders ng mga pare o ano. Ang ibig ba sabihin nito mismo ang religious order na ito na siyang kilala natin nagpapatakbo sa mga nabanggit na universidad ang nasa likod o kasabwat na rin ng mga CPP ng CPP NP NDF sa pagpapatalsik sa ating Pangulo kung magkagayon po ito ay walang duda na labag sa batas at dapat ito ay bigyan ng kaukulang aksyon ng CHED sapagkat Responsabilidad ito ng CHED na ang ating mga private universities and colleges ay hindi po nagagamit bilang instrumento ng pag-aaral klas ng mga makakaliwang grupo. Hindi po dapat na mangyari yan at kung gagamitin nila ang kanilang pagiging estudyante o gagamitin ng mga school authorities na ito bilang kasabwat ng makakaliwang grupo para mapatalsik ang ating Pangulo, eh hindi po dapat napabayaan ito. Pinapansin po natin ito, hindi sapagkat natatakot tayo na magtagumpay silang patalsikin ang ating pamahalaan. Definitely, we believe in good faith that they could not do it. They had no enough power to oust the president. But then, what we are trying to tell is, hindi dapat nahayaan ito sapagkat katulad nga ng sinasabi natin sa nauna natin pagtalakay tungkol sa mga estudyante ng UP na gumagawa din ng ganitong pag-aaklas dapat ilagay natin sa tamang kinalalagyan o dapat kalalagyan ang mga estudyante kung saan sila ay mabigyan ng kaukulang disiplina bilang training o pagsasanay para maging mabuting mamamayan hindi para maging rebelde alam po natin ayon sa ating ayon po sa expose ng isang ex-rebel kaire eh. marami pong mga estudyante ang na galing sa UST doon po sa sinasabi nilang 8,000 estudyante na na-recruit ng NPA, ng CPP, NPA, NDF, sa loob ng tatlong taon, karamihan din po dyan, galing po sa UST. UST, PUP, UP, at iba pang mga universidad. So ano pong ibig sabihin nito? If we allow them doing it this way under the guise of academic freedom it means that we are tolerating them we tolerate the strengthening of the CPP NPA NDF na kung saan kailan lamang idiniklara ng ating Pangulo ang gera laban sa mga komunista. Sa makatwid, dapat bigilin din po natin ang kanilang ginagawa by way of mga rally-rally na yan at rekrutin sila sa bundok para dagdag pwersa sa kanila. Sapagkat hindi magiging epektibo ang gera laban sa komunista kung ang huhulihin at papatayin lamang ng mga sundalo ay ang mga armadong grupo. Itong mga ito na nagkukunwari, civilian, na kung saan sa gitna ng kalilang rally meron din silang mga kasamang armado dyan at mag, siyang -pro sa rally iproprobok ang mga pulis para magkagulo at pagkatapos isisisi na naman sa ating pamahalaan so dapat as a way of precaution ginagawa ito o gagawin ito ng chid na Kung hindi sila uh, kung hindi kung uh, lalabagin ng mga universidad na ito ang kaakibat na kautusan ng chid tungkol dito. So bigla, bigyan bigyan sila ng kaukulang kaparusahan kung kinakailangan ipasara yung mga schools nila, bakit hindi natin gawin? Sapagkat kung hindi po tayo mag impose ng discipline, ito ay patuloy na mananatili at dito po magsisimula ang kaguluhan. Sa ilalim po ng uh, ng kalamidad, dolot ng bagyong nagdaan, na nagbigay ng kaba, ng mga pagbaha dapat ang ganito mga pagkilos within the area of calamities hindi po payagan kasama po dapat ito sa deklarasyon ng state of calamity kung saan ang mga pagkilos anumang uri ng pagkilos laban sa pamahalaan magamat ito ay tinatawag ng peaceful, peaceful assembly, ay hindi po payagan. Hindi po dapat ito na pinapayagan ng chain. Sapagkat sa panahon po ng kalamidad, kailangan ang lahat ay dapat nakatuon pagbibigay ng anumang kinakailangan serbisyo at ayuda sa mga nangangailangan. Sa halip na itong mga ito, kung ayaw nila mag dapat pumunta sila sa area at tulungan ang mga biktima kaysa mag rally, -rally sila at atakihin ang gobyerno. Sasabihin po natin, kalayaan. Ayan ang na naman ang isyu. Pag pinigilan mo sila, sinasangga mo o you curtail their academic freedom. Alam naman natin mali. Bakit po kailangan natin pabayaan ito under the guise of democratic the exercise of democratic liberty. Sa mga Pilipino po, nagiging kultura po ito because of tolerance. Kaya nga po, kailangan natin ang isang kamay na bakal upang ito ay mapigilan. Sapagat kung hindi po, tuloy-tuloy ito na magiging magulo. Bagamat walang kakayahan ang mga ito sa tulong ng mga CP ng, ng uh, mga rebuilding CPP in PNDE na patalsikin ang ating pangulo ngunit magdudulot pa rin ito ng kaguluhan na hindi dapat sa panahon ng kalamidad at dito po papansinin natin ang simbahan bilang kaaway ng gobyerno sa halip na maging kaalyado. Bakit po? Alam po natin na kung hindi ito tulurik ng pamunuan ng UST at Ateneo ang kagustuhan ng mga estudyante na ito na academic break, hindi po iyan mangyayari sapagkat ang mga estudyante ay hindi susuno uh, hindi lalabag sa palisya na ipinatutupad ng pamunuan ng nasabing universidad hindi sila lalabag otherwise they would be liable for disciplinary action by the school authorities pwede silang ma expel ma-suspended But the fact that they are calling for this academic break and they are really doing it. No. Rally, rally. It is because the school authorities allowed them to do so. To do so. At alam po naman natin na may mga pakaramihan sa mga pari dyan, kung di man lahat, mga madre ay tutol sila sa ipinatutupad na palisiya ng gobyerno. Laban sa droga, laban sa ganito, sapagkat ang tingin nila, ito ay human rights violations. Yun ang sinasabi nila. Pero sa katotohanan po, sapagkat ang kanilang simpatiya ay nasa makakaliwang grupo sapagkat maaring isa din sila sa mga nalilinlang ng sinasabi ng CPP na ito ang solusyon sa mga problema na dinaranas ngayon. Yan po ang problema sa mga taong simbahan o sa simbahan mismo itong mga pare, mga madre at ilan nilang kaalyado kung tayo ay nagdideklara at, ng digmaan kung ang pamahalaan ay nagdeklara ng digmaan laban sa mga komunista dapat po kasama na mapigilan ang sibilyang pagkilos ng mga kaalyado ng makakaliwang grupo. Dapat po sapagkat the fight against the communists should not only be done through the actual fighting with the arms of both the police and the military. It has to be done in all fronts. Al dahil alam po naman natin na gumagamit din ang CPP, NPA, NDIF na mga civilian through their legal front organizations, KMU LFAs, Samahan ng magbubukid sa Pilipinas. Kabataan party list, Gabriela, anak bayan, anak pawis, at mga kaalyadong grupo. Alam po natin ito. Kaya panawagan po natin sa mga sasambayanang sa pamahalaan, sa mga kalyado na rin ng ating mga makakaliwang kapatid, yung mga naliligaw ng landas, hindi po ito sa ganitong kaguluhan, sa ganitong ore ng labanan. Yung inyong ginagawa, rally, kalabanin ang gobyerno, pabagsakin ang administrasyong Duterte at kung sakaling magtagumpay kayo, si Bepero Bredo ang papalit. Magiging sunod-sunuran, magiging tuta nyo lamang ang presidenting, ang kah magiging kahaliling presidente. Kaya gusto po ninyo napatalsikin ang Pangulo para mailagay si Bepero Bredo dahil kayang-kaya nyo diktahan upang pangmapabagsak ang mara, ang gobyerno ay mahawakan ng mga komunista. Iyan po ang totoo. Hindi ninyo malulunok ang sambayan ng Pilipino. At kayong mga estudyante, kayong mga nasa likod. Pare Madre kung sa'yo man hindi po kayo naglilingkod sa bayan sinisira ninyo ang ating bayan sapagkat kung tunay po kayong makadyos dapat kayo ang una na nagbibigay ng tamang direksyon sa mga estudyanteng ito, sa mga kababayan natin na nalalabuan ng pag-iisip dahil na rin sa kahirapan. Pinagsasamantalahan po kayo, KMU. Kayong mga kasapi ng KMU. Hindi ninyo makukuha ang gusto ninyo sa pamamagitan sa pagpapabagsak ng ating gobyerno. Hindi po makukuha natin yan sa legal at mapayapang pamamaraan. Kailangan lamang magkaisa tayo at magtulungan. Nakakalungkot na sa gitna ng kalamidad. Sinasamantala ninyo na isulong ang inyong personal na interes na mapabagsak ang gobyerno at kayo ang pumalik. Si Congressman Ilago, dinidenay niya na hindi sila kasabwat ng mga ito. Pero bakit ikaw ay isa sa mga nangunguna sa mga rally na ito laban sa gobyerno? ano ang dahilan mo. Nagpapatunay lamang yan. Katulad ng mga pare na ito, mga mad na ito, pamunuan ng Ateneo at ng UST, na kayo ay mga kasabwat na rin ng mga komunista, ng mga ng CPP, NPA, NDF, na naglalayon na pabagsakin ang gobyerno kasama ng inyong mga estudyante. Kaya muli pinapanawagan natin ang CHEB sa pamamagitan ng chairman nito na si Popoy de na kumilos ipatupad, bigyan ng disiplina ang mga universidad na ito kung sila ay kalaban ng gobyerno, ipasara kung kinakailangan. Sapagkat hanggat hindi ito ginagawa ng gobyerno, ng pamahalaan, na disiplinahin ang mga institusyon na ito, eh, patuloy po yan na kanilang gagawin. Lumaki ang lumaki ang More ulo ng mga ito sapagkat sa, sa pakiramdam nila instrumento sila para matanggal mapabagsak ang Marcelo ni Pangulong Marcos sa pangunguna ng ni Cardinal Sin pero hindi po kayo ang nagbabagsak ang masang Pilipino kayo ay naging instrumento lamang noon bilang isa sa mga leader. Pero ang talagang nagparami sa EDSA, nung EDSA 1, kahit noong nung EDSA 2, ay hindi kayo. Pero hindi na po mauulit yan ngayon. Sapagkat mulat na po ang sambayanan, ang masa. Niluko nyo lang ang masang Pilipino kayo lang ang nagpayaman sa pwesto. O sa panahon ng mga Aquino pagkatapos bumagsak ang Marcos administration sa pamamagitan ng EDSA, naupo ang inyong si Cory Aquino at yung kanyang kapanalig Ramos, GMA, at ito tong huli, Aquino na naman si Pinoy. Lalo lang kayong mga ulig oligarkiya na siyang may-ari nitong UST at Ateneo. Although you are religious people, nevertheless you belong to the ol ol oligarchy na nagpapahirap sa sambayan ng Pilipino. Sa totoo lamang po, lalo kayong yumaman, yung inyong mga estudyante dyan, mga anak mayaman, lalo silang yumaman. Kaya galit kayo sa kasalukuyang presidente sapagkat ang kasalukuyang presidente ay makamasa. Kaya ang masa sumusuporta sa ating Pangulo. Kaya ngayon, hindi nyo na kami kasama po tayo sa masa. Hindi nyo na kami maluloko pa. Kung gusto nyo mag-aklas, mag-aklas kayo. But, bear the consequence. Sapagkat itutulak po ng masa sa ating Pangulo na gamitin ang kamay na bakal laban sa sino man at anumang sektor na magpapabagsak sa administrasyong Duterte. Hindi, inuulit ko po, hindi nyo na maluloko ang masa. At hindi po kayo nagpabagsak ng Marcelo ang masa. Pero ngayon, hindi nyo na po magagamit ang masa. Pansamantala po, tatapusin natin ang pagtalakay natin sa ganitong isyo upang ipagpatuloy sa darating ng mga araw. Hindi po tayo magsasawa na talakayin ang ganitong isyo habang nariyan po ang ating mga kababayan at ang sektor ng oligarkiya na nais magpabagsak sa ating pamahalaan. Marami pong salamat at magandang gabi. Inuulit ko natin bilang suporta po sa ating advokasya na anyayahan po natin na subscribe niyo po subscribe po natin ang youtube channel na ito ang paninindigan ang ating paninindigan sa napapanahong isyo ng lipunan. Marami pong salamat.